Dito na tayo sa Tongchong. Tongchong Island. Pasakay na kami ng bus. Pupunta na kami sa bus number 11. Ito yung Ngongpin. Intay. Ito na, papunta na tayo ng Tayo. Ito, yun yung pupuntahan kasi natin. Ito. Ito yung village na yan. Yan. So, nandito tayo ngayon sa Tayo, Fushan Village. Okay, yan. Ang hirap naming pinuntahan. Medyo nawala-wala kami pero okay na, ito na. Tingnan natin sa gitna niya. Oh, ayan yung Venice. May Venice Seafoods dito. Okay. Ito ang Venice Bridge nila. Okay. Okay yan. Ayan, ang kapaligiran nila dito. Ang ganda. Okay, eto. Yan ang Venice Bridge nila dito sa Tayo, Fushan Village. Okay. Ano, nalilibang ka na naman sa isda? Buhay siya. Ano, 100 ang? Oh. 100 po, isang kilo. Ito 200. Ano? Oh, buhay na buhay. Ano? Oo. Kapuntan. Pinapatuyo nilang egg yolk. Salted egg yolk. Ayan siya. Oh. Egg yolk. May isang langaw. Tapos dito, Mayaw daw. mayaw. Oo, mayaw na isda. Yung parang bangus. Really? Bakit? Yung paborito mo? Mayaw daw. Mayaw. Mayaw fish daw. Yung masarap din. Parang milky fish. Tapos ito, Parang itlog. Ano? Itlog Ng isda. Okay. Ben. Kaya napakarami ng seafoods dito. Ano? More on dry goods na lang sila. Yung sa atin, champion ng mga daing, mga dilis. Ano nga ito? Pati rin pala sa kanila, oh. Yung ano yun, yan ba yun? Yung makapalang balat. O Yung kanina? O yung sabi ko Yung na fresh? malinam na. Oo. Yung fresh? O yata. Di ba may tawag sa atin sa ganun? Yung sa Cebu, ano nga ito? Yung ganito. Oo, danggit. Danggit? Siguro. Ewan ko, hindi pa ako nakakatingin ng danggit eh. Yan ba yan? Nakakulay ng danggit eh. Pero Hindi sa atin ka- yung walang meron. Yan ang mahal. Ito, oo. Tausi na may sili. Tausi ba? Ba't bilo? Tausi ba? Oh, yan. Dadaan ako mga different kind of wine bottles. Oh, hinihang nila. Ang cute pala niya tingnan na. Mustasa. Pag nakita yun sa Lamage, dito ang punta natin. Dito. Tapos yan naman sa seaside. Pero pipili natin dito raw. Nung pupunta doon sa taas. Oh, ayun oh. Hitik na hitik sa bungon sa Lamage. Oh. Tapos para siyang native, di ba maliliit? Sabi niya matamis daw. Talaga? Oo. Ayun ang avocado tree. Tapos chico. Ayan, marami mga fruits dito. Oo nga.
tingnan mo. Malilibang na si Lola. Sabi ko sa iyo eh. Ayan. Mamaya doon. Mas marami pa doon. Dito kami magsisimula. Ayan. May daan papuntang pakanan. Pero papakaliwa tayo. Dito. Papayahan. Oo. Diyan. Maintenance ano yata dyan eh sa kabila. Tapos dito tayo. Yan. Ayan, nalilibang na si Lola Irene. Na-amaze siya kasi laking probinsya din pero never she stop admiring the beauty of province. Diba? Oo. Ayan, kagaya ko yan na-amaze sa puno lang ng papaya. Amaze na yan. Ayan. Picture na Lola! Dali! Ganyan na ganyan ang buhay dun sa amin. Ganto na ganto. Kaya mabubuhay ka kung masipag ka. Ayan, may tanglad din. Marami silang tanglad yung lemongrass. Ayan na. Kita mo yan, nakalbo yung bundok. May sunog last year dito. Ayan, napamatay ng Pamatay ng? apoy. Pagwas na. Ano yan? Huwanin mo yan. Ay, fire beaters daw. Oo. Okay. Dito na tayo sa may pinaka-highlights niya. Ito pala yun. Oh. So may daan na naman papunta doon. Yan. Bundok yun. Bundok din sa kabila siguro seaside na makikita mo doon. Pero dito tayo aakyat. Ayan. So eto na mga guys. Ito na tayo sa may hagdan-hagdan. Ang ganda ng view oh. Wow. Namnamin yung kagandahan ng tanawin. Wow. 어서요 양도. Tuloy tayo. Tambay lang tayo doon sa taas. Ay, grabe. Tinakbuhan ako ng suha ko na to. Kukunin ko lang yung suha ko. Grabe, ang layo mo. Ito, galing siya sa taas. Nahulog. Ayan yung pinanggalingan ng suha. Nag-roll down hanggang doon sa may baba. Hanggang doon. Hanggang doon sa baba na yun. Inuagod ako. Grabe. Kasi ang mga pupunta dito, hindi gaya dyan sa atin sa Pilipinas na kada kibot may entrance fee. Pero dito libre. Yan ang magandang tanawin dito. Pasensya na kayo. Ang dolphins ay umakyat na dito sa bundok. Ay, siguro. Polluted na yung dagat. Ayun, no? Dagat. Okay. Ito daw yung white dolphins. Chinese white dolphins. Binabalik-balikan ng mga nature lover. Kagaya yan, si Ate Irene, oh, nature lover yan. Eto, kung makikita nyo yung mga puti-puti na yun, ito yung mga himlaya ng mga patay nila. Ayan na. Ayan. Ang luwang ng kanilang sementeryo. Tapos sa kabila niyan, ayun, yung bridge papunta ng Macau. Ayun nyo to. Sa Thai Ocean Village. Sakay kayo ng bus 11. Pag nag-exit kayo sa Tungchong MTR, exit B. Hanapin ninyo yung bus station. At sakay kayo sa number 11. Number 11.
Tapos, sa last station is sa Tayo Village. Yun na yung pinaka-last. At least 50 minutes travel. Ang layo din. Kaya, puntahan nyo dito maaga kayong gumayak para at least mas maaga kayo matapos. Baka may tendency pa makikita nyo daw yung white pink dolphins doon sa village. Yan siya. Oh yeah. Tingnan natin kung ano yung dulo nito. Yung dito na daan. Kasi maraming mga nagkakamali, bumabalik sila doon sa pinanggalingan nila. Hindi nila alam. Meron ditong exit, pero may maganda pang view doon sa baba. Bago ka makarating doon sa may entrance exit kanina. See you there. Shaky yung stone at pebbles na ating aapakan. Ate Irene, ingat. Kaya mo pa ba? Oo, sige. Ganito. Hindi natin alam, hindi natin nabasa. Hindi kaya yung pag nag-high tide, hindi nakakarating dito ang tubig. Hindi naman yata. Ayun o, temple siguro yan. Temple na yan. Nakapasal to. Let's see. Ang galing. Diyan, maganda ate, no? Makita mo yung doon. Ayan. Lalo na yun. Ayan. Pinapansan mo. Saan kaya makakakita ng ganyan? O, di, ayun. Ata. Ito ang, kita mo parang baha sa Pilipinas. Basta sa atin. Oo. Rugak. Oo. Ano yung wala pa lahat ang lahat eh. Yung ano ng isda. Anong ano? Yeah.
Dito mong galaw siya. Ano na Yung papa, Bago pa ako. Ayan ah. Sige yung piyesta nila dito. May decoration sila sa taas eh. Diba? Ay, eto yung daanan yata. Ang ganda dito. Ano, parang kayak ang buhay. Na hindi ka siya mai-stress sa mga bills. Kita nyo yan, o danger na yung puno sa bahay pero hindi pa rin nila pinuputol, ano. Yan o. Yan. So, kita mo naman ang pintuan. O, ito na ang siguro. Bahay pa rin pala to. So, hapon na kaya pauwi na kami. At ito na nga yung Venice braids ng Tayo. At yun o, for the last time na sightseeing natin yung view nila dito. Ang ganda. Perfect. Okay. Pauwi na kami. Sunset. Wow. Mag-jacket na tayo? So, ito ang haba ng pila.